Hi guys! Magandang araw ulit sa inyo. It's me once again, June M. And welcome back to my YouTube channel. Dito lang sa June M Kitchen. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng kakaibang putahe. Ito ay isang seafoods na kabilang sa mga seashells. Ang pangalan nito ay saang or spider shell. At gagawin natin itong Guisadong Saang, Cagayan de Oro style. Panoorin nyo ito hanggang sa dulo dahil kakaiba ang sarap ng lutong Cagayanons. Kung bago kayo sa aking channel, ay inanyayahan ko muna kayo na mag-subscribe dito at i-click nyo na rin ang bell button para ma-inform kayo sa mga susunod pa nating mga videos dahil marami pa tayong lulutuin na para talaga sa inyo. Kaya, handa na ba kayo? Halika na, samahan niyo ako. Bago po tayo magsimula, ay ipapakilala ko muna sa inyo ang ating mga panauhing pandangal. Isa-isahin ko lang sa inyo to guys. Gumagamit tayo ng luyang dilaw, ng bawang, ng red onions, red bell pepper, at spring onions. Gagamit din tayo ng oyster sauce, ng soy sauce, mantika, and salt and pepper to taste. Para naman meron tayong konting sipa sa ating lutuin, ay gumagamit tayo ng siling haba. At ang bida natin sa lutuin ito ay ang ating saang na katatanggal lang natin sa kanyang shell. At yan na po ang kumpleto nating ingredients. Tara na at lutuin na natin ito. Ang una nating gagawin ay mag-extract muna tayo ng fluids nitong ating saang dahil mayaman sa tubig or fluids ang saang. Kapag hindi natin ito binabawasan ng tubig ay magiging masabaw kasi ang ating lutuin at makakasira ito sa diskarte ng ating panimpla. Huwag lang masyadong matagal guys kasi mangangailangan din tayo ng fluids mamaya galing sa kanya para sa ating sarsa. Painitin lang natin ito sa kaserola ng 1 to 2 minutes na walang tubig at lalabas ang kanyang sariling fluids nito. At yan na po ang ibig nating sabihin na fluids galing sa kanyang laman. At itapon na natin ito. Dito naman ay magpapainit na tayo ng ating mantika para isute ang ating mga spices. At kapag ito ay mainit na, ay iuna na natin dito ang ating luyang dilaw. Gumagamit tayo ng luyang dilaw dito guys para mawala ang lansa nitong ating saang. Hayaan lang natin ito hanggang sa lalabas ang katas ng ating luyang dilaw. At pagkatapos ay pwede na nating ilagay ang ating bawang. Isusutin natin itong ating bawang guys hanggang sa mga pitbahay ang aroma nito.
At kapag nangalimuyak na ang amoy nito, ay pwede na nating ilagay dito ang ating red onions at palalambutin natin ito. Kapag malambot na ang ating onions, ay igigisa na rin natin ang ating saang. At haluin natin ito ng maayos para mag-mix ang ating mga spices. Pagkatapos nito, ay maglalagay na tayo ng ating mga panimpla. Iuna na natin ang ating soy sauce. Ang ating black pepper, and salt to taste. Maglagay na rin tayo ng ating oyster sauce, guys. Takpan lang natin ito sa loob ng 3 to 5 minutes at hayaan lang natin na maglabas ulit ng fluids para naman meron tayong sarsa. Ayun! So sa puntong ito ay maglalagay na tayo ng mga natitira pa nating mga ingredients. Ang ating red bell pepper at ang ating red onions. Para naman meron tayong kunting sipa sa ating niluluto, ay ilalagay na natin ang ating siling haba. Pwede na natin dito patayin ng ating apoy, guys. Takpan lang natin ito at ang natitirang init lang niya ang siyang magpapatuloy ng pagluto ng ating huling ingredients. At dito po nagtatapos ang ating lutong Guisadong Saang, Cagayan de Oro Style. Sana guys ay mayroon kayo natutunan sa aking video at magluto na rin kayo nito dahil madali lang naman itong lutuin. At kung bago ka lang dito sa aking channel, ay nako, mag-subscribe ka na dahil marami pa akong lutuin na para sa inyo. At i-click nyo na rin ang bell button para ma-inform kayo sa mga susunod nating video. Maraming salamat sa inyong panonood at magkikita tayo muli sa susunod pa nating lutuin. Bye-bye!